guys, gagawa tayo ng uwiji. So, kahapon o nung isang araw nakalimutan namin ilagay sa ref yung pickles. So, ayan na siya, nilagay na namin. There. Nag-change na yung kulay niya. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng uwiji. Yan. So, isara muna natin. Yan. May ano siya, may number 4. Sabon. Tapos, iba naman ito. Tapos, meron pa dyan. Lahat kimchi yan, guys. Yan. Tapos, meron pa dito. Number 6. Number 5. Tsaka, ayan, cut kimchi siya. Iba-ibang klase. Yung space dito, wala. Naubos na, nakain na namin. Ayan. So, ito yung aming lalagyan ng kimchi. Ref kimchi lang yan. Then, dito sa tabi, ito yung kimchi, ref ng sari-saring ulam. Magkaiba siya. Ayan. So, ayan. Yan yung loob niya, guys. Try ko lang ipakita. Ayan. Pampahaba ng video. Ayan. Ay, ito nga pala yung umuwi kami ng Pinas. So, ayan. Ano na namin sa ref. Ayan. Ayan guys, tapos nang slice. Ayan na siya. Bakit shiny? Nilagyan ng rice syrup para yung kanyang tubig ay matanggal pa. Magtutubig pa yan eh. Ngayon guys, yung paggawa namin ng pickle, hindi namin kinakain yung pickle ng ganun lang. Gagawin namin siyang uwiji. Ayan guys, kailangan natin siyang pigain. Nagtutubig. Yan. Sayang. Ganyan. Para mas masarap. Okay. Ito na yung tubig niya. So, lagyan ng asukal, sugar, garlic, chili powder, and sesame seeds. Okay, haluin natin.
yung simple pickle ay ginawa nating ulam. Hindi natin siya lalagyan ng guys, sesame oil. Saka na pag kakainin na. Kasi masisira. There. Ayan na guys, tapos na. So, ganun yung paggawa ng pickle para gawin mo siyang ulam. So, sabi ni Muchim, kasi tinikman na namin, daw, maasim. Dapat daw nilagay niya agad sa ref kahapon. Kasi dapat 5 days lang siya sa labas ng ref. And then ilagay na agad. Ayan, umasim siya. Pero okay na rin. Makakain pa naman. There. Salamat po. Bye!